Kung nanood kayo, tingnan mo lang kung unsa kasarap. Tama na, Nick. Sa mga ano Tama na. Kuha niyo mo na Nick. Tag ko kayo. dako mga anak. Kuha niyo. Naway ba na siya? Masagot. Tapos magtambok ako nakuha. Hindi ko isambok mo. Hindi. Lamit kay mga mag. Torne. May kayo torne ako? Torne, marami mo na lang. Kilami ako. Right yun ngingig. Barang mahulot na ako. Kung nanood kayo, tingnan mo lang kung unsa kasarap. Ginagawa mo. Ito na, kita ko ako. Namay, kita mo kami na, no? Alam ko ya. Sige, kinakampi mo na, nakuha mo na. Hindi kuha. Sa mga meg. Kung kinsa gusto nila mapalit og lip tip mga meg, order na mo sa Shopee. Order na mo sa Shopee mga meg, dindot kayo makagwapa og samot. Ang pangalan sa mga Shopee dahil mga meg is Rich and Fam. Available na dito ang among lip tint. Kap, che, kaya ito kap. Sus, namiyak ka po. Sus na ako kap. Sinaw ko nga mo na kap. Sinaw yun mo. So guys, shoutout dahil sa mga sponsor karon nga si Tito Ining kay nakakuan siya, nakadaog siya sa Epoch game or Epoch game gabi so baon lang sponsoran mi niya para makbang. Siya pa yung nag-sponsor, siya pa yung nagluto. Ako lang ilik niya. Practice na ako lang. Nit, ako hapin mahulog pa yun. Na. Dahil hindi bigyan ko. Bakit naman kayo kat... Nawa ka? So, may ilang tagkok mga meg. Meg, ako pala pala yung bukog, Meg. Huwag na sa kayo, Meg. Pili ko isa, Meg. Saluhan nga. Dami sa ako mga... Na? Walang mga pahala ko sa mukbang na mga tanawa na niyo ha. Kipawag ko nga manood mo na mo follow salamat kayo ha. Sabi ni Arnaldo Family. Am ko ya. So, nagsinaw-sinaw dahil ang mga bel mga meg. Ako na. Ako na ko. Hindi kami kapuno pa kung bawa mo yun. Akong para sa mga taga-RHO. Tanaw lang mo na mga na. Lawar din mga kapon mo kaya. Yan. Yan, susom. Tulo lang. Dit mo yan ha? Ganas. Puro tambok. Pero tambok din yung tambok. Lindot na yun. Wak ni, oy.
Ah. Pero na mga kautata, pero tanaw na ito niya. Ano na kayo ito? Sina lang mong baba. Ngayang ka, umis, oy. Ako kung tambok. Ay kung tuyo ko ni Mayo ka. Sus. Ayo ah. Sebenarnya kalau nak sir. Suwa kaabot og tunga ang akong gikaon mga meg. Kasalig na ako siya, Mike. Pakaramihan ko. Sino lang mga bil. Kap, percaya mga ala kap. Terus, nito sa kap, oh. Kinsay, wapay paniod to, Mike. Mga unta, punit naman sa cellphone niya pa na. Tay, saan, lagyan mo mo. Nurut Mike, ha? Ining day mga meg kay nagmukbang ko sa dalig iyahan. Nag-inom siya o red horse. Lami ato po bingay. Kayo mo ba? Lami kayo ko. Dalian ako busog yun o. Nagkagangkangan. So, Sabay-sabay mga meg, humana din may panghugas sa among kamot. dalihan ako. Dalihan ko na basit. Nihang buntang. Ako lang dalihan, Mike. Hindi niya mo kita basta malumbat na mong kamera. Okay. Okay mo, Mike. Tanawagin mo sa mong bukog, ha? Ginagawa mo. Gusto ko nga kami? Shout out ako Tony Marvin Morales, ni Jonas Gonzales, o sa akong pinanggang principal sa Tahaw Central School Distrito, si Sir Biani Biyani. Abiliosa na to? Abelianosa. Abilinosa, sir. Yes, sir, ha? Tanaw ka, sir. Gabi na sa Rangers, mga nurse niya. Tanang maestra, mga anak siya. Anak siya na, huwag mong kamahatag si Boy. Ang kupunit na mo cellphone ninyo, ano ba? Asang gatimit-timim ka, Nets? Hindi na nahutlong. Ano lang ni mo kaguta? Hindi lang, Carl. Ito magbusugot, tulog mong kao, no? Meg. Awa, kaabot usa. Usag 3/4. Sa kilo, ito nga. Doon ka, Meg, ha? Nga, Meg. Ako yung dito, Meg, ha? Na-Meg, ha? Mga meg, sige din may pangaon dahil pero kaya may mukbang pero wala din may tambok-tambok. Kaya di mo sa tambok nga, yung kaon. No, naman ka na, oh. Asa na sa tapal ko, Meg? Akong wife, naglawa yung Meg, kay nanam siya nga, ay taghot dante sa sinimboy, kayo umiya mo. Yung wife daw meg. Mga meg, manginaw na mga meg. Shout out, oy. So shoutout din sa mga magpa-shoutout. Shout out ko sa mga Arnado family, hindi Lucime, Dong Vincent, labila, gwapo nga si Kael Arnado, ug among gwapang pinanggang kapitan, Pretzi Arnado, si Sir Biani Abiliosa, sa tayo, Abiliosa, si Gonzales, Dr. Marvin, sa tanan nga, hindan mo, okay rin po nga, wa mo kakaon. Salamat ya.
Follow na mo sa mong channel ni Nits. Kaya kamay kay... Ay, grasya may ka. Hinang sa mga Meg. Salamat niyo, Bika. Thank you kayo. Oh, labi na si Ining ang pamukbang na ko nga sponsor. May gwapo. Di, salamat niya.